lagyan po natin siya ng cream. Next, need to brush. Ito po yung first first design ng kilay. Sa right side naman. Right, left. Mali. Okay. Ay, makita. Ayan, ang ginawa ko lang po is yung sa dulo ng ating kilay. Ginuhitan ko lang po yan siya. Then, yung dito. Tapos, yung in-next ko is, ibabrush ko lang siya. Hindi ko siya nilagyan ng brush lang po. Pwede na. Then, sagad ko dito sa dulo. Sabi, designan ko siya. Ayan. Tapos na po yung design natin sa una. Buburahin naman po natin siya. Next step.
Okay, start. Ayan. Yung marunong magtaas ng kilis sa kabila dito lang. Okay, sa kabila naman. Pag ako nagkikilay kasi madalas sa dulo.